Ang tanawing nasa harapan ni Damyan ay tila buhay sa probinsya. Simple at makabuluhan. Abala ang mga tao sa kanika nilang ginagawa, ni hindi man lang sila tinatapunan ng sulyap ng mga yon. Tara, doon tayo pupunta. Nagpateuna si Mumoy sa paghakbang, napasunod na lamang rito ang binata. Nakarating sila sa pinakalikurang bahagi ng mga kabahayan. Meron nag-iisang kubo ang nakatirik doon. Habang patungo roon ay naagaw ng atensyon niya nang isang tunog na tila nagmumula sa tambol. Humakbang siya sa makakapal na damo at hinawi niya yon. Isang grupo ng mga kababaihan ang nagsasayaw sa gitna. Sa gitna ng nag-aalab na apoy. Kakaiba ang kanilang kasuotan na maging ang mga nakapaligid sa kanila. May kung anong mali siya na nararamdaman sa grupo na yon ni hindi niya matukoy kung ano ba yon. Wala na si ate sa kubo. Bigla siyang napalingon kay Mumoy. Nasaan siya kung ganon? Sobrang bilis ng tahip ng dibdib niya. Nag-aalala na baka nahuli na sila ng dating na ikwento na ni Mumoy kung papaano siya nakarating sa Isla Morgue. Isang lagusan ang kanyang pinasok. Di umano ay para siyang pumapasok sa butas ng karayom kaya ganoon ang sinapit niya. Iginaya siya nito sa likod ng mga nagtataasang mga halaman. Nakita nila ang mga nagkakatipon-tipon na mga tao. At hindi pala ito mga tao. Nakatitiyak si Damian na hindi tao ang ilan sa mga naroon nahagip niya ang isang ginagawang altar maraming mga palamuti sa paligid tila may okasyong magaganap ganun na lang ang panlalaki ng mga mata ni Damian nang mahagip ng mga mata si Miranda nasa harap iyon ng ginagawang altar Miranda? bulong lamang niya iyon na nakarating sa pandinig ng dalaga dahil bigla iyong lumingon sa kanya Nanlalaki rin ang mga mata nito nang makita siya. Nabasa niya sa bibig nito ang pagbigkas ng pangalan niya. Noon lang din siya napansin ng mga naroon. Ang ilan na hindi naman talaga tunay na tao ay matalim siyang sinulyapan. Tila nababatid ng mga iyon na isa siyang balakid sa magaganap na pag-iisang dibdib. Kuya Damian Nabaling ang atensyon ng binata sa sigaw ni Mumoy. Hawak ang binatilo ng dalawang nag-aan yung tao. Pikiwan niyo siya! Nakita niya na unti-unti siyang nilapitan ng mga naroon. Nais siyang daluhungin. Napaatras si Damian habang inilalabas ang libon ng kawayan. Nang makita nila iyon ay nagkatinginan sila sa isa't isa. Natigil lamang ang paglapit ng mga yon nang lumapit sa kanya ang isang may edad ng lalaki. Mataas, maputina ang buhok at magara ang kasuotan na bumagay sa okasyon. Pabilis siya nitong pinasadahan ng tingin bago nagtanong. Sino ka, iho? Hindi mo ba alam na sagrado ang okasyon na ito para sa amin? Okasyon na hindi matutuloy. Palabang sagot naman ni Damian. Hindi naman nairita ang matandang lalaki sa naging sagot niya. Tumingin pa ito kay Mirhanda bago ibinalik ang mga mata sa kanya. Anong ibig mong sabihin, iho? Bago pa makasagot si Damian ay inunahan na siya ni Mumoy na pilit pa rin na nagpupimiglas sa pagkakahawak rito. Siya ang nobyo ni ate ama. Wika ni Mumoy. Lahat ng naroon ay napasinghap. May maririnig pang bulungan sa paligid. Ang mga nilalang na nag-aanyong tao ay lalong nanalim ang pagkakatitig kay Damiana. Ang matandang lalaki naman na nasa kanyang harapan ay pinaglipat-lipat ang tingin sa kanilang tatlo. Paano nangyari 'yon? Ang aking anak ay ikakasal na. Parang naguguluhan nitong tanong. Tila naguguluhan din si Damian sa kung ano ang papel niya sa eksenang yun. Namula rin ang buong mukha niya sa sinabi ni Mumoy. Hindi ganoong eksena ang naglalaro sa kanyang isipan kapag nagkaharap sila ng dalaga. Inakala niya na nasa panganib ito. Iniisip niya kasi maaaring nakakulong at maraming bantay. Hindi niya inaasahan na aabutan niya ang dalaga na nasa harap ng altar at hinihintay ang makakaisang dibdib nito. Naguluhan din tuloy siya kung ano ang kanyang gagawin at ikikilos ng mga sandaling yon. Isang babae na nakaputi at mahabang buhok ang lumapit sa kanila. Kailangan matuloy ang kasal ni Miranda dahil kung hindi, magdudulot iyon ng mas malaking kapahamakan sa ating tribo. Anito sa tonong nananakot. Matalim nitong sinulyapan si Damiana. Ikaw lalaki, umalis ka na rito kung ayaw mo mapahamak sa grado ang pagdiriwang na to. Hindi naman nagpatinag si Damyan sa matalas na pananalita ng babae at talim ng titig nito sa kanya. Alam kaya ng mga tao na hindi namin kayo kauri? Mahina lamang ang pagkakasabi ni Damyan upang hindi makaagaw ng atensyon sa ibang naroon na walang kamalay-malay sa mga kasalamuha naningkit naman ang mga mata ng babae sa pagkakatitig sa kanya kung ano man niyang alam mo sarili mo na lang wala ka nang magagawa pa sa ayaw at sa gusto mo hindi mo mapipigil ang kasal ni Mirhanda sagot ng babae sa kanya hindi magtatagal magiging katulad na rin namin siya dagdag pa nito hindi ako papayag Ginagamit nyo lang ang orasyon ng tagabulag para linlangin ang mga tao. Kayo ang nagbigay ng karamdaman sa mga tao. Tapos pinapaniwala nyo sila na kayo ang dahilan kung bakit gumaling sila. Naging mailap naman ang mga mata nito. Nagkaroon na nga butil-butil na pawis ang noo nito. Marahil, hindi ito makapaniwala na malawak ang kaalaman ng binata sa nangyayari sa baryo na yon. Sinulya pa nito sandali si Mumoy na hawak pa rin ng dalawang kauri nito. Iniisip nito na baka ang binatilyo ang nagsabi kay Damiana. Wala siyang sinasabi sa akin kahit ano. Saad ni Damiana. Magaling kong ganon. Pati laman ng isip ko ay kaya mong basahin. Sino ka bang talaga? Nandito ako para iligtas si Miranda at mga tao rito. Sagot ni Damiana. Naputol ang kanilang pag-uusap ng biglanga. sumabad ang matandang lalaki na ama ni Merhanda. Ano ba ang pinag-uusapan niya? Kailangan kong makausap ang aking anak na si Merhanda. Sabay talikod nito at nagtungo sa anak. Damiana, ako na ang bahala sa kanila. Pagkausap ng gabay sa kanyang isipan anong gagawin mo? Tanong niya sa kanyang gabay. Kapag hindi ko sila kinausap, malamang magkakaroon ng hindi pagkakaunawaan ang dalawang panig. Baka maging sanhi pa ito ng hindi pagkabalansi ng magkaibang mundo. Wika ng kanyang gabay. Walang naging tugon si Damyan dito, ngunit nagulat siya nang mapansin na wala na ang mga nag-aan yung tao sa paligid ang naiwan na lamang ay ang mga totoong tao. Lumapit naman sa kanya si Mumoy. saan sila nagpunta? Tanong nito. Huwag mo silang intindihin. Ang gabay ko na ang bahala. Ay, ang ibig kong sabihin ay bahala na silang gabayan sila ng mga kauri nila. Napapakamot naman ng ulo si Mumoy sa magulong paliwanag niya. Hindi mahagilap ng kanyang mga mata ang dalaga. Tila nabasa naman ni Mumoy ang kanyang iniisip. Kausap siya ni Ama. Hintayin na lang natin silang matapos mag-usap. Ang mahalaga, napigilan natin ang kasal nila. Ah, kanino ba dapat ikakasal ang ate mo? Bakit hindi nagpapakita ang lalaking yon? Makinig ka, Kuya Damian. Hindi sino, kundi ano. Lalo namang naguluhan si Damian sa sinabi ng binatilyo. Iginaya siya nito sa isang kubo malayo sa karamihan. Alam mo bang, nagkaroon ng malawakang sakit ang baryo namin. Isa na doon na ang aming ama na kapitan ng baryo na ito. Sa kagustuhan namin na iligtas siya, sumangguni kami sa mga matataas na albularyo na nagmula pa sa ibang panig ng isla. Isang umaga, dumating na lang ang mga kababaihan na yun na mahilig magsayaw sa gitna ng apoy. Kapalit ng paggaling ng aming ama at lahat ng mga narito eh, magpapakasal si ate sa kanya. Tinanggal ni Mumoy ang pagkakatakip ng kumot sa kanyang mataas na bagay. Napatitig na lang si Damian sa bagay na yun. Halos hindi makapaniwala. Maraming tanong ang naiwan sa kanyang isipan na mahirap sagutin. Mga paniniwala na mahirap baliin. Ako ang nagsuesyon kay ate na tumakas kami. Ngunit habang wala ka, isang mensahero ang nagpunta sa bahay ni Lolo Teban noon. Sinabi nito na, oras na hindi kami bumalik, iyon na ang huling lahi ng aming baryo. Pagkukwento ni Mumuy. Hindi ko pa rin maunawaan. Paano ba nila maaatim na ipakasalang ang ate mo sa isang ribulto o anito man yan? Wika ni Damian. Sinulyapan ni Damian ang nasa harap. Makinis iyon na gawa sa kahoy. May limang pulgada marahil ang taas. Gawa sa matigas na kahoy, ang mukha nito ay nakakatakot. Dahil may kalakihang mga mata, mahaba at patulis na tenga. Parang lagari ang ngipin at nakalabas pa ang dila. Hindi pa rin makapaniwala na may ganoong klasing inkanto. Naalala ang mga nakaharap, ang layo ng itsura ng mga yon sa figurang nasa harapan niya. Tinawag niya sa isipan ng kanyang gabay ngunit hindi ito tumutugon sa kanya. Marami pa silang napag-usapan ni Mumoy. Ano man ang magiging kahinatnan, ay handa na siya. Nagkaroon din ng hindi malaman na sakit ang buong baryo kung saan naroon si Damian. Ang mga tao ay bigla na lang nabuwal at hindi na makatayo. Naging abala ang mga tao dahil dalawa sa bawat pamilya ay nagkaroon ng karamdaman. Sa puntong yun hanggang sulyapan na lang muna sila ni Damian at Merhanda. Hindi sila magkaroon ng pagkakataon na makapag-usap man lang. Ang babae na kausap noon ni Damian ay nilaso ng isipan ng mga tao. Gusto nitong sisihin nila ang binata sa pagkakasakit ng mga mahal nila sa buhay. Isa sa mga tinamaan ng karamdaman ay ang ama ni Merhanda. Walang pag-aatubiling, ginamot yun ni Damian na labis na nagpamangha sa mga nakasaksi. Parang nagdahilan lamang ang matandang lalaki. Makinig po kayo. Hindi po sakit ang dumapo sa baryo nyo, kundi isang sumpa upang mahawakan kayo sa leeg. Panimula ni Damian. Nagkatinginan naman ang mga mag-ama sa sinabing iyon ng binata. Sabi ko naman sa iyo, Ama, may kutub ako na ang mga babaeng may hilig manayaw sa harap ng apoy ang may kagagawan saad naman ni Mumoy. Ipapaliwanag ko pong mabuti. Ani naman ni Damiana. E kinuwento niya ang pangyayari base sa sinabi ng kanyang gabay sa kanyang isipan. Napatangutangu naman ang matandang lalaki pagkatapos nun. Maya-maya pa, ang ama nila Mirahanda at Mumuy na si Mang Jose ay kinausap ang mga tao. Sinabi nito na maaari silang magpagamot kay Damian. Noong una ay nag-aalala ang mga ito, pero dahil ang kapitan sa baryo na yon ay ang lalaki, kaya sumunod na lamang sila. Labis silang namang ha sa ginawang panggagamot ng binata. Buong magdamag na ng gamot si Damian. Hindi na niya alintana ang pagod na kanyang nararamdaman. Ang huling ginamot niya ay ang isang batang babae. Nang gabing iyon, habang kabilugan ng buwan, lumabas si Damian ng kubo. Pakiramdam niya kasi ay may mga matang nagmamasid sa kanya. Mula sa madilim na parte ay lumabas ang babaeng nakaharap niya dati. Ang lumason sa isipan ng mga tao. Mula sa maliwanag na buwan, nagpalit anyo ito sa nakakatakot na itsura. Inilabas naman ni Damian ang kanyang libon ng kawayan. Bago pa magsimula ang laban, ang mga bantay ng Isla Morgue ay biglang lumitaw sa harapan nila. Ang dalawa sa kanila ay hinawakan sa magkabilang kamay ang babae at saka naglahong parang bula sa kanyang harapan. Ang bantay na may dalawang kulay ng mata ay lumingon sa kanya. Ipagpaumanhin mo ang ginawa niya, tinitiyak nga hindi na siya makakapanggulo pa sa mundo niyo. Anito at naglaho na rin. Naiwan naman ang mga mumunting liwanag sa ere. Sinalo pa yon ng binata sa kanyang palad. Tinignan niya iyon hanggang mawala sa kanyang palad. Damian? Biglang napalingon si Damian. Nakatayo sa kanyang likuran, si Merhanda. Sa ilalim ng maliwanag na buwan, magkatabi silang nakaupo habang nakatanawa sa malawak na karagatan. Marami silang pinag-uusapan. Pinag-uusapan. Tila kulang pa ang ilang oras para sa pagpapaliwanagan sa isa't isa. Ang mahalaga ay hindi natuloy ang inyong pag-iisang dibdib. Hindi tamang ikaw ang gawin nilang sakripisyo. Para lang mawala ang sakit na ang may gawa ay ang mga nilalang na walang nais kundi maghasik ng kaguluhan. Paliwanag ni Damian. Nasaan na kaya ang mga yun? Napansin ko may mga taga rito rin na bigla na lang naglaho isinatinig ni Merhanda ang napansin nito. Sigurado ko na makakabalik na sila kung saan sila nararapat. Hindi natin sila kauri. Pinipilit nilang makisalamuha sa mortal ngunit piligro lamang ang idinudulot nila. Marapat lang na bumalik sila sa pinanggalingan nila. Wika ni Damiana. Salamat nga pala. Alam kong hindi sa patang salitang yan para maibsan ang hirap na pinagdaanan mo sa Isla Morgue. Ayon kasi sa albularyong Nakausap namin ng kapatid ko, ang lalaking kakasa sa pagsubok sa Isla Morge, ang siyang makakatulong sa akin at sa buong baryo. Ang tapang mo dahil nakarating ka dito sa tamang oras. Sagot naman ni Merahanda sa kanya. Wala kong kakayanin basta para sa Isang matamis na ngiti ang isinukli ni Merahanda sa binata. Samantala, dahil hindi alam ni Erning kung anong oras na ng mga sandaling yun, nawaglit sa kanyang isipan ang alagang kuting. Habang nasa harap sila ng apoy at kasalukuyang nagpapainit, ang kuting ay unti-unting nagbabago ng anyo. Napalingon si Oling nang makarinig ng angil sa kanyang likod at ganun na lang ang pagkagimbal niya sa tumambad sa kanya. Nahihintakot ang sumiksik ang lalaki sa katabinga malaking tipak ng bato. Si Erning naman ay hindi malaman ang gagawin ng mga sandaling yun. Huwag ka magalala, hindi niya tayo sasaktan. Ani ni Erning sa lalaki. Anong hindi? Tinan mo nga yan, halimaw yan. Lumapit palalo ang alaga ni Erning sa lalaki. Tila kinikilatis nitong maigi si Oleng. Sa pagtataka ni Erning, noon lang niya nakitang gumawin ng ganon Ang alaga. Parang may nakita rin siyang pangingilid ng luha sa mga mata nito habang nakatunghay sa lalaki. Hindi nila na malaya na muling nagbalik ang mga bantay ng Isla Morgue. Napatabi naman si Erning kay Oling. Maya-maya pa, lumapit sa kanila ang bantay na may dalawang kulay ang mga mata. Kahangahangang yung pinamalas. Sa kabila ng may pagkakataon na kayong malis eh mas pinili ninyong hintayin ang kaibigan ninyo. Dahil dyan, isang gantimpala ang ibibigay namin. Tinitigan nito ang alaga ni Erning. Isang orasyon ang ginawa nito para dito. Inalis ko na ang sumpa sa nakakabit sa kanya. Kahanga-hanga rin ang kanyang ipinamalas. Kahit anong guto matuhaw, hindi dugo ng tao ang kanyang kinain. Hindi siya natukso. Bagkus nilabanan niya ito wika ng nilalang. Walang tugon mula rito hanggang sa mawala na sila. Ang dalawa naman ay hinihintay ang muling pagpapalit nyo ng alaga ni Erning. Sa kanilang panggilalas, ilang sandali lang ay naging ganap na iyon na babae at hindi na puting. Ang labis na nagpagulat kay Erning nang tawagin iyon ni Oling sa pangalan. Helen! Ikaw nga ba yan? Bulalas ni Oling nang makilala ang kasintahan. Oo, ako nga ito, mahal ko. Namalayan na lang niya na magkayakap na ang dalawa. Tumatangis habang nagpapaliwanag sa isa't isa. Tila hindi na rin siya nakikita ng mga ito. Iniiwas na lang niya ang paningin sa mga ito. Tinatanaw na lang niya ang isang bahagi ng isla. Mula roon, ay naaaninag niya ang figura ng taong tumatakbo patungo sa kanila. Hindi pa man batid niyang si Damian iyon. Nagtatatalon siya sa tuwa habang kumakaway. Isinisigaw rin niya ang pangalan ng kaibigan. Sakay na sila ng bangkang dimotor ni Oling. Doon sila nagkwentuhan ng mga kakatwang naganap. Kailangan na rin kasi nilang makaalis sa isla bago sumikat ang haring araw. Si Mirhanda ay piniyagan ng kanyang ama na sumama kay Damian. Si Mumoy naman ay nagpaiwan na lamang para may kasama ang ama nito. Nang hinanap ni Damian ang kuting ay doon na ikinuwento ni Erning ang pangyayari. Nasabi na lang ni Damian, na iba talaga maglaro ang tadhana. Sino ba naman ang mag-aakala ang kuting na napulot nila ay kabahagi ni Oling na matagal nang nangungulila sa kasintahan bawat isa sa kanila ay may karanasan na hindi kailanman malilimutan. May aral silang dadalhin habang buhay. Mahiwaga man at mahirap ipaliwanag ang kanilang pinagdaanan. Babaunin nila iyon sa kanilang puso. Habang lulan ng bangka, sabay-sabay nilang tinatanaw sa huling pagkakataon ang mahiwagang Isla Morgue. Ayun o oh, yan na, tulad ng promise ko kanina, ha? susundan ko kaagad. Bali na kadalawang part tayo ngayon. So bago matapos 'to, uh, ra random shoutout muna tayo sa mga mahilig mag-comment. Okay, makinig ito na ito na. Ah, uh, Fernand Dalawampu. Grabe pangalan na. <laughs> kay ah uh, Carol Mareltagonde. Ah, uh, kay Gay Sumojo, kay Marlon Candelario kay Ma'am Emilda Pascua uh, belated happy birthday din po ma'am pasensya na hindi ako nakapag upload ng Friday yan happy birthday ma'am belated shout out din sa'yo a uh, Jeff Fernandez a uh, Jose Pacificador kay Arjun Alkizar kay Helen Velasquez kay Roda Garbida Rumel Liberato ay Liberato yan, yun muna ang shoutout natin ngayon. Sa bali, comment lang kayo para ano, may lig naman ako magbasa ng comment eh. Yun lang. Ingat po palagi and God bless. Kita-kit sa susunod na part nito.